yung ginamit natin doon is itong screwdriver and panghinang. Tapos ito yung ginagamit sa panghinang. Tapos itong LED. Yan, yung ginamit ko. Ano ba yung ganito? Yan. Nakikita ba? Yan. So, pag wala kayong gantong panghinang, pwede gawin nyo dun sa may wire. Ipulupul nyo na lang or sa Tagalog. Ganun. Basta maidikit siya. Pwede na yun. So, yun lang guys.